guys! Hi! Tuturo namin sa inyo kung paano pumunta ng Taytay via commute. Layo pala ng... Hello guys! So after nyo makarating ng Cubao, sasakay kayo ng LRT 2 station to Santolan. Okay? Nasaan na ba ang LRT? Hanapin muna natin. Layo pala ng lakad. Yan. Pasakay na kami ng LRT 2. Okay. So, paano sumakay ng LRT 2? Okay. Let's collect tickets. Anding sukli lang. Teka manina yan. Mansangan, bes. Init. Tsaka naman nahanapin yung UV mamaya pagbaba. UV. Ay na, ngayon pa lang nakarating dito. Hello, Provinciana! Sasakay kami ng... Wow! Ayun, laki. Laki ng building. Kahit walang building. Sasakay kami ng UV Express. Papuntang Angono. Kuya? Angono po. Dito po? Pang sa Taytay Changi po kami. Nice. Hello guys. Hello. Andito na kami. Andito na kami. Pagpasok namin nung sa Changi, sarado. Iba pala yun. So, nasa Taytay na kami. Oo. Okay. Kaya dito pala sa Taytay. Hindi halata kasi sarado lahat ng mga stores. So guys, huwag kayong pupunta ng Friday ng gabi.